Good morning po mga katsokaran. Kumusta po kayong lahat? I hope everyone is okay. Everybody's okay. Ngayon, mag-prepare po tayo ng brunch na bale. So, hindi tayo mag-prito today ng itlog kasi meron tayong itlog na pula. At bumili rin ako ng isang pirasong mangga at kamatis. Then, mag-fry tayo ng dried pusit. Yan. So, let's start mga katsokaran. Right, meron tayo dito isang pirasong mangga. Saka mga kamatis. Yan, pwede na siguro yung dalawa. And our itlog na pula. Yan. So, yan ang ating gagawin ngayon, mga katsokaran. Tsaka tayo mag-fried rice. Alright, let's start. Let's wash them. Right, let's cut it into small pieces. And let's put one small sibuyas. At konting asin na rin kasi maalat na yung ilalagay nating salted egg. Alright. So let's mix slowly. Now, kakat na natin itong ating nabiling salted egg. Siguro dalawa lang, okay na. So, and this will be our 2 salted egg. You know, sarap nito mga katsokaran. Let's get the other one. Oh, wow, look at that quality. Yeah, mixture. You know, nagmamantika siya. Sarap. Look at that. Wow.
Look at that. It's very nice. Sarap niyan. Nakaka-chokaran. Alright, linisin muna natin to. Or better, dagdagan pa natin ng isa. Parang kulang yung isa. Yung dalawa pala. So, let's make it 3. Yon. Look at that. Alright, mamaya na natin yan hahaluin. At ngayon na po mga ka-chokra, natapos na yung ating ginawang salted egg with tomato, mango, and onion. So, time to fry our pusit. Dried pusit. Binalawan ko muna at saka binilad ng konti para matuyo. Kasi baka medyo maalat. So, ibinilad ko muna. Then, since they are a bit dry, ready to fry na po sila. So, let's fry it. Alright. Okay, let's start frying. Lagyan na natin ating kawali. Let's put on the fire. Hintayin natin a minute. Okay, let's put some oil. Yan. Medyo mabababat sila sa mantika. Simulan na po natin ang ating pag-fried rice. Right? So we are trying to shift into red rice mga kachokaran. Hindi ko pa eksaktong alam kung mas mababa ang content ito ng carbohydrates compared sa white rice. So for the meantime, ito try muna natin to. Now let's fry it. Ayan. Maganda siya, hindi buhaghag siya, hindi siya masyadong malagkit. Alright. Okay, pwede na to. Let's put off the fire. Right. At eto na po mga kachokaran ang ating finished product.
fried pusit, dried pusit, salted egg, and tomato, mango, and onion. Our fried rice, red fried rice. Right? Kung nagtataka po kayo na bakit ganyan ang kulay, it's a red rice. Alright? So, ayan po mga katsokar ang ating menu for today. Sana nagustuhan nyo ang ating nailuto for today. And please, don't forget to subscribe, hit the notification bell. Like and share na rin po for more video updates na mga ang ginagawa kong video na ganito. Sana wag po muna kayong magsawang manood sa aking mga videos. Take care always po. God bless us always. Bye-bye.